Sabi ko, anak, sabi ko na nga sa'yo, huwag ka maglaro ng basketball dahil may pangarap ka sa buhay. Kung may balak ka ako magtrabaho sa gobyerno, ingatan mo sarili mo. Naglaro, ano daw, magpapawis. O kagaya niyan ka ako, wala tayong pera. Paano yan ka ako sa kanya, pati pagkain natin, wala tayong maanuhan. Ngayon, ang sabi ng doktor, ano daw yung kakailanganing gawin kay Joshua? Operahan daw po. Kailangan ng operasyon. O, stainless daw po. Kasama naman natin ngayon sa ating studio si Lorenzo Galvez, 73 years old. Dumulog si Tatay Lorenzo sa ating tanggapan, hindi para sa kanya, kundi sa kanyang 23 years old na anak na nangangailangan sumailalim sa isang operasyon. Magandang hapon po sa inyo, Tatay Lorenzo. Magandang hapon din po. Opo. Magandang hapon din po. Opo, harap ka po dito sa amin, Tatay. Nandito po yung gwapo at maganda. Ayan. Tatay, kumusta po kayo ngayon, Tay? Opo. Ito pong kalagayan ng anak po niyong si Joshua. Kumusta naman po? Hindi, actually po, nasa bahay po, madam. Kasi nung na-injured po siya, naglaro po siya ng basketball po dyan doon sa, sa Minoro, doon sa, yun nga, nung na-injured, tinakbo po sa BRT, yun nga, binigyan siya ng lunas, tapos, Apo, ganito po tayong mikropono tayo. Pinauwi naman po siya, pinauwi. Apo. Yun. Ngayon sabi ko, anak, sabi ko na nga sa'yo, huwag ka maglaro ng basketball dahil may pangarap ka sa buhay. Kung may balak ka ako magtrabaho sa gobyerno, ingatan mo sarili mo. Naglaro, ano daw, magpapawis. O kagaya niyan ka ako, wala tayong pera. Paano yan ka ako sa kanya, pati pagkain natin, wala tayong maanuhan. Sabi ko, maray pa ka ako, humingi tayo ng tulong sa Ako Bicol Party List. Opo. Tatay, ito pong anak po ninyo ay nagtatrabaho na po Hindi ba? po, O estudyante? nag-aaral pa lang po, Opo. madam, sa CATS. Ano po yung kurso niya, Tay? Criminology po. Criminology. Kaya pala sabi nyo na gusto mong pumasok sa gobyerno. Ibig sabihin, magpupulis po itong anak Opo nyo. nga po. Kaya lang, dahil po sa aksidente, na-injured po yung paa niya. Anong parte po ng katawan niya, Tay? Right side po. Right side. So, ngayon, ang sabi niyo po, na bigyan naman ng paunang lunas sa BRHMC, ngayon po pinalabas yung anak po ninyo. Pinawi po. Apo. Tapos, nung sabi po na, sige, dalay mo dito yung anak mo. Pakilapit lang tayo yung microphone. Ayan. Dalay mo dito yung anak mo at check upin. Mhm. Ganun naman, chinikap. Siyempre, kahit paano, yung magbubuhat sa kanya, bibigyan mo din sila kahit paano. Kasi hindi pwede yung makatayo. Opo. Dito po sa parte dito eh. So, kailangan may umalalay. Opo. Opo. Ngayon, ang sabi ng doktor, ano daw yung kakailanganing gawin kay Joshua? Operahan daw po. Kailangan ng operasyon. O, stainless daw po. Opo. So, kailangan ng operahan at lalagyan ng stainless yung Opo. paa para makalakad Opo. ulit. Opo. Nasa magkano daw tayo? Ano Yung po? kakailanganin? 340 po. 340,000. Opo. Ilan ang taon na po kayo, Tay? 73. 73. Sa edad niyo po yan, Tay, nakahawak na po ba kayo ng ganyang kalaking halaga ng pera? Hindi pa po. So, nung nalaman niyo po, Tay, na ganun po yung kakailanganin niyo, ano po nang naramdaman Sabi niyo, ko, Tay? mabuti pa ka ako, lumapit po tayo kay, sa Ako Bicol. Party list, saka kay congressman ko, baka matulungan tayo. Opo, so ibig sabihin nun, Tay, nung nakita niyo po yung halaga na kakailanganin Opo. po ninyo, Saan? agad na pumasok sa inyo, lalapit kayo sa Ako Bicol. Siyempre po, Opo, bakit Tay, Ako Bicol kaagad yung naisip po ninyo? yan lang naman po ang tanging pwedeng tumulong po sa kagaya namin na walang-wala. Opo. So, ang alam niyo po, Tay, lahat ng nangangailangan, lahat ng walang-wala, natutulungan ng Ako opo. Bicol. Opo, so totoo lang po. Salamat po, Tay, kung ganun po ang inyo pong nagtotoo po pagkakakilala sa Ako Bicol. Ano po, Tay? Gaano katagal niyo na pong alam or kakilala Ay, ang Ako matagal Bicol? na po. Dahil butante po ako dito sa... So, simula pa noon, Tay, lahat ng pag nagbutuhan about Ako Opo. Bicol, about national election, party list niyo, Ako Bicol. Bicol talaga. Walang palya, Tay. Walang ano yan, walang miss yan. So ano masasabi nyo tayo doon sa mga hindi pa nakakakilala Kaya sa Ako Bicol? kayo mga may problema sa buhay, huwag kayong mahiya na lumapit sa Ako Bicol Party List. Lalo na po kay congressman ko. Pwede kayong matulungan kahit anong oras. Sigurado ka na dyan tayo na matutulungan ka po. Sana nga po. Ay, Ayan. Ayan, Unang-una si Pido. Kasi si Pido, ano naman namin,
saka si Sam, Opo. ating mayor. Aha. Opo. Sige. Dahil dyan, si tatay talagang Kilalang kilala 100% talaga. alam niyang matutulungan siya. Ayan, Mabait siguro, po yan si Alfredo E. Garbin Jr. Talaga mabait po yan. partner, Matulungan yan. kinumpleto pa yung pangalan ni... Alfredo Pido Garbin. Kaya sir, tulungan mo kami Congressman. ha. Tulungan mo ako sir. Dumudulog ako sa iyo. God bless na lang po sa inyo sir sa Ako Bicol Party List. Ayan, siguro tatay sa edad na 73 years old, kayo po ba ay patuloy na nagtatrabaho? Opo, nagmimechanic din po ako. Kasi lahat po ng mga sasakyan po sa Ako Bicol Party List, Opo. doon sa amin nagpapagawa po ng mga pintuan, yung power window baga, yung mga ganyan. Doon po kaming gumagawa. O yan, So, isa kang mekaniko. Opo, pero sa edad kong ito, nagkagawa pa rin. Pero, siyempre, una malabo na itong aking mata na isa ito. So, ayan. bawas na tayo. Opo. Pero tatay, matanong ko lang, sa kabila ng sinasabi nyo nga na medyo malabo ng mata mo at sa edad mo na 73 years old, bakit patuloy pa rin po kayo sa pagtatrabaho? Unang-una po, saan tayo kukuha ng kakainin? Wala naman akong kamag-anak dito sa Bicol. Wala po talaga. Meron din kapatid si Joshua na sa Maynila. Pa-extra din ng trabaho. Kuminsan po, nagbibigay man siya ng maintenance doon sa kapatid. Ayan. Sabi ko sa kanya, kapatid mo yan, tulungan mo. Ako nga kako, impis na yung tatay ang alagaan, ako na nag-aalaga sa kanya. Caregiver na ako, caregiver pa. Paano nyo po na pagsasabay tatay yung pag-aalaga sa anak po ninyo at hindi nagtatrabaho pa po kayo? Actually, pag di umuwi na ako, imbis na magsara ako, 5 o'clock, uwi na ako sa bahay. Siyempre, kung anong pagkain sa bahay, may gulay dyan, may tuyo dyan, kung meron dyan tinapa. Sabi ko, mag-taste tayong dalawa. Kuminsan, mga kapitbahay ko, binibigyan kami ng kamote, yung mga itong saging, tinatanggap ko naman sa kanila. Sabi ko, God, blessing ito kako, di, kainin natin. Ayan. Tatay, bilang isang ama sa dalawang anak, ano po yung nararamdaman natin na ganito po yung naging sitwasyon po ng Ayaw anak po, po? hindi mo basta dugo mo talaga, hindi mo talaga kaya pabayaan. Kasi sa ibang tao, ganyan din. Kaya sabi ko nga sa anak ko talaga, laging, alam mo, sir, araw-araw, umiiyak ako niyan kahit gabi. Oras dasal na lang inaabot ko. Kuminsan, sa umaga, hindi na ako nagkakape. Mainit na lang na tubig. Ayan, sa tuwing kayo po ay nagdarasal, ano po yung Siyempre kinikwento po, nyo kay unang-una po, ang una kong pinagdadasal, yung Ako Bicol Party List, na matulungan po kami na yung pangangailangan ni Joshua na sa kanyang operasyon. Maano man po sana. Yun lang po. Ayan. Kung meron kang mensahe kay Joshua, ano po yun, tatay? Siyempre, magpapasalamat siya dahil unang-una, meron naman siyang cellphone, mag-online na lang siya dito sa Bicol Party List na magpasalamat ka, tinulungan tayo. Yan, siguro para masiguro na talagang matutulungan ng Ako Bicol Party si tatay, natin, ano? partner, na hindi bigo si tatay na alis dito. Alamin natin, partner, sa kailingan ni tatay, nasa kabilang linya ng ating telepono. Sa muli, si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB. Yes po, good afternoon, Demi, and kay tatay, good afternoon po. Apo, Miss LB, wag nating bibiguin si tatay ha. Malakas yung paniniwala ni tatay na talagang matutulungan siya ng Ako Bicol Party List. Opo. Ngayon, Miss LB, ano yung maaring maibigay nating tulong kay tatay para sa kanyang anak na si Joshua? Tatay, according to your faith, totoo po ang paniniwala mo, tatay. Ibibigay po namin ang lahat ng kailangan mo para sa operasyon ng iyong anak. Salamat po. Mr. Kong Salvi po and Kong Pido, tulungan daw po kayo sa abot ng ating makakaya nang wala po kayong babayaran. Salamat po. Dahil lang po sa tatay yung requirements, yung pong quotation, certification na galing sa social worker. Ayon. Ayan. Certification, tatay, galing daw kay sa social worker Meron sa na. hospital, meron na po? Meron na po. Meron na daw po, Miss LB. Yes po, Mr. Remy, medyo mahina ng signal. Pawala-wala signal namin. Apo, so, Po sa atin si tatay, lahat po ng kailangan niya, ililibre po natin basta available lang po sa atin sa BRHMC. ayun, Ayun. tatay, lahat daw po ng kailangan ni Joshua Salamat po sa sa Ako Bicol basta Party nasa List. BRHMC ay ililibre po ng Ako Bicol Party List.
Thank you very much. So, ibig sabihin ba nito, Miss LB, wala nang dapat pang-alalahanin si tatay patungkol sa hospital bill ni Joshua, pagpalagay ng stainless dahil sagot na ng Ako Bicol Party List? Yes po, Miss Remy. As per Consalvi po, tulungan daw si tatay. Sagutin daw po natin yung kinakailangan niyang amount para po maoperahan na yung kanyang anak. Thank you And po. yung Pido din po, sinabi niya, ganun din po ang sinabi, as in, sagutin ang kailangan ng pasyente. Ayun, ang sabi ni Congressman Pido at ni Congressman Saldico, tulungan po kayo tatay, wala kayong dapat pang-alalahanin. Anong Thank you. masasabi niyo po, tay? Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List, saka kay Alfredo E. Garbin Jr., saka si Congressman ko. Salamat po sa tulong niyo po sa kagaya namin na mahirap, na walang pambayad sa sapat na pera na pambayad sa ospital. Ayan. God bless po sa Ako Bicol Party List po. Yan, Ma'am LB, siguro ano na lang po ang mensahe natin kay tatay na nandito po, nakikinig po sa atin. Tatay, wag po kayo mawawala ng pag-asa. Lagi lang po tayong mananalangin sa Panginoon. At wag po kayong bibitaw kahit anong mangyari. Nandito lang po parari ang Ako Bicol. Handa po kaming tumulong sa abot ng aming makakaya. Maraming salamat, Ma'am LB Sidenyo, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Tatay, wag daw po kayong bibitaw. Laging naandyan ang Ako Bicol Party List. Maganda po buhay tayo. Andyan tayo sa Bicol Opo. Party List. Tay, kung meron po kayong kanta para sa Ako Bicol Party List, ano po yun, tay? Wala akong Wala po kayong maalalang kanta? wala. Opo. Ano na lang po, tay, ang pwede niyong sabihin sa kay Congressman Basta- Saldi? Kay Congressman ko, maraming salamat po sa tulong nyo sa amin. Unang-una kay Joshua Calyos po, saka kay Alfredo Garbin Jr. Maraming salamat po, sir. Saka sa mga staff, mga tumulong sa akin po. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Buhay ka, tatay. At hindi pa dyan nagtatapos ang aming tulong mula po, para po sa inyo, tatay. Eto po, tanggapin niyo po itong iba't ibang produkto mula sa Cabarro Coffee. Ang gawang Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit ang halaga. Thank you po. Nagkakape po kayo, tay? Yes, sir. Yes, ma'am. Yun! Salamat po, ha. Apo. So, ano po yung pakiramdam niyo, tay, na solve na po yung problema niyo sa hospital bills? May kape pa kayo, tay? Para pa tayong nabunutan ng barita sa katawan. Anong bareta, tay? Saksak. Akala ko sabong paglaba. Ano yun, tay? Yung para bang natanggal po ang mga stress natin sa buhay. Ay, okay po, tay. Ayan. At least, aalis po kayo dito, tay. Maluwag po ang Opo, pakiramdam sir, po ninyo. masaya po. Unang-una po, God bless na lang po sa inyo. Pagpalay kayo ng Panginoon Diyos. Ayan. Nawa, Diyos na lang paalam. Lumating po sa inyo sa tulong sa amin. Ayan. Maraming Tatay, salamat po. sa muli, maraming salamat sa iyong tiwala sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Ayan niyo po, meron po kaming staff na alalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List.